64 megapixel wide camera yung ginamit sa kanya. Tapos sa fingerprint natin sir, naka-side mounted na siya. And then naka Type C and then yung speaker, and then meron na rin siyang headphone jack. No, Infinix Note 10 Pro. Ito sir, pinaka-box na. 8GB RAM plus 128GB internal storage. Kasama niya sir, naka-type C na charger and then yung charger niya na naka-30. Wait sir, inclusion niya rin sa loob sir, and then $8 siya yung welcome to the X Club. And then yung free jelly case niya. Then sir, ito naman si unit, 64 megapixel wide camera yung ginamit sa kanya. Tapos sa fingerprint natin sir, naka-side mounted na siya. And then naka Type C and then yung speaker, and then meron na rin siyang headphone jack. Open na natin sir, tingnan natin. So yun sir, yung screen pala ng Infinix Note 10 Pro, naka 6.95 Full HD Plus na siya. And then yung camera niya, naka-punch hole na po. Setup lang natin sir. Camera sir, una natin. Ito yung camera niya sir, naka 64 megapixel good camera na siya sir. Meron siyang additional feature which is yung 8 megapixel na ultra wide angle lens. Ayan sir. And then meron pa tayo din sir sa more. Super night mode and then portrait. And then sir yung beauty. Yung kung saan siya nag-a-adjust. And then yung AI camera. And then sa front camera naman sir, yung naka 16 megapixel siya. Yung Infinix Note 10 Pro nga pala sir sa display niya, bali naka siya sir, meron siyang screen refresh rate na mas mataas. Yung standard kasi natin sir, naka 60Hz lang. Ito kasi si Note 10 Pro, kaya niya hanggang 90Hz. 90Hz means 90 images per second po. Mas sobrang responsive niya lalo pag tinatouch natin. So, yun yung sa smooth sir. Then try na rin natin yung speaker na sir. Ayun sir. Ganyan kalakas yung speaker na. Third, Infinix Note 10 Pro. Bali meron tayong dual card slot na rin sir dito sa kanya. Dalawa sa SIM card and isa para sa SD card. Si Infinix Note 10 Pro rin pala, gamit yung chipset is yung Helio G95 gaming processor. Optimize na yun, lalo like sa Mobile Legends, sobrang smooth na yung gagamitin natin kasi kaya niya yung mga higher graphics.